Dagupan City at Mangaldan nakiisa sa National Suicide and Prevention Month. Alamin natin ang detalye mula kay Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report! Isang lungsod ng Dagupan at ang munisipalidad ng Mangaldana sa paggunita ng National Suicide Awareness and Prevention Month ngayong Setyembre. Sa bayan ng Mangaldana, patuloy ang pagbibigay ng libreng mental health counseling sa tulong ni Dr. Jennifer P. Espino at sa pangunguna ng alkalde ng Mangaldana. Para sa appointment, tumawag lamang umano sa mga numerong 540-3839 or 0920-982-8115. Samantala, inilunsad naman ng Dagupan City ang kampanyang May Kaibigan Ka, Sureness upang ipaalala sa mga mamamayan na hindi sila nag-iisa at may mga handang makinig at tumulong. Bukas ang Hope Line number 0969-045-1111 para sa mga nais humingi ng tulong o kausap. Ayon sa DOH, ang suicide ay isang seryosong issue sa kalusugan na maaaring maiwasan sa pamamagitan ng maagang suporta at bukas na pag-uusap. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.